Ecclesiastes chapter 37. Bawat kaibigan ay nagsasabi, ako ay kanyang kaibigan din. Ngunit may isang kaibigan na isang kaibigan lamang sa pangalan. Hindi baga kapighatian hanggang kamatayan. Pagka ang isang kasama at kaibigan ay nagiging kaaway. O masamang haka-haka, saan ka na pa rito upang takpan ang lupa ng daya? May kasama na nagagalak sa kasaganaan ng kaibigan. Ngunit sa panahon ng kabagabagan ay laban sa kanya. May kasama na tumutulong sa kanyang kaibigan para sa tiyan at nagtatalaga ng kalasag laban sa kaaway. Huwag mong kalimutan ang iyong kaibigan sa iyong pag-iisip at huwag mong kalilimutan siya sa iyong mga kayamanan. Ang bawat tagapayo ay nagpupuri ng payo, ngunit may ilan na nagpapayo para sa kanyang sarili. Mag-ingat sa isang tagapayo at alamin bago kung ano ang kailangan niya. Sapagkat siya ay magpapayo para sa kanyang sarili, baka siya ay magsapalaran sa iyo. At sabihin sa iyo, ang iyong lakad ay mabuti, at pagkatapos ay tumayo siya sa kabilang dako upang tingnan kung ano ang mangyayari sa iyo. Huwag kang sumangguni sa naghihinala sa iyo, at ikubli mo ang iyong payo sa mga naiinggit sa iyo. Ni sumangguni sa isang babae tungkol sa kanyang pinagseselosan, ni sa duwag sa usapin ng digmaan, o sa isang mangangalakal tungkol sa palitan, o sa isang bumibili tungkol sa pagbebenta, ni sa isang taong mainggitin tungkol sa pasasalamat, ni sa isang taong walang awa tungkol sa kabaitan, ni sa tamad tungkol sa trabaho, o sa isang upahan para sa isang taon ng pagtatapos ng trabaho, ni sa isang tamad na manggagawa tungkol sa maraming negosyo. Huwag mong pakinggan ang mga ito sa anumang bagay ng payo. Ngunit patuloy na sumama sa isang makadiyos na tao, na alam mong tumutupad sa mga kautusan ng Panginoon, na ang pag-iisip ay alinsunod sa iyong pag-iisip, at magdadalamhati kasama mo kung ikaw ay magkamali, at ang payo ng iyong sariling puso ay manatili, sapagkat walang taong higit na tapat sa iyo kaysa rito. Sapagkat ang isip ng isang tao ay minsang magsasabi sa kanya ng higit sa pitong bantay na nakaupo sa itaas ng isang mataas na tore. At higit sa lahat ng ito ay idalangin mo sa kataas-taasan na ituro niya ang iyong daan sa katotohanan. Hayaan ang katwiran bago ang bawat gawain at ang payo bago ang bawat aksyon. Ang mukha ay tanda ng pagbabago ng puso. Apat na paraan ang lumilitaw, mabuti at masama, buhay at kamatayan. Ngunit ang dila ay nagpupuno sa kanila na palagi. May isa na matalino at nagtuturo sa marami, ngunit hindi kapaki-pakinabang sa kanyang sarili. May isa na nagpapakita ng karunungan sa mga salita at kinapopuotan. Siya'y kakapusin ng lahat ng pagkain. Sapagkat ang biyaya ay hindi ibinigay sa kanya mula sa Panginoon, sapagkat siya ay pinagkaitan ng lahat ng karunungan. Ang iba ay marunong sa kanyang sarili, at ang mga bunga ng pagkaunawa ay kapuri-puri sa kanyang bibig. Ang pantas ay nagtuturo sa kanyang bayan, at ang mga bunga ng kanyang unawa ay hindi nagkukulang. Ang pantas ay mapupuspos ng pagpapala, at lahat ng nakakakita sa kanya ay aariin siyang masaya. Ang mga araw ng buhay ng tao ay mabibilang, ngunit ang mga araw ng Israel ay hindi mabilang. Ang pantas na tao ay magmamana ng kaluwalhatian sa gitna ng kanyang bayan, at ang kanyang pangalan ay magiging magpakailanman. Anak ko, subukin mong iyong kaluluwa sa iyong buhay, at tingnan mo kung ano ang masama para dito, at huwag mong ibigay iyon. Sapagkat ang lahat ng mga bagay ay hindi mapapakinabangan sa lahat ng mga tao, ni ang bawat kaluluwa ay nalulugod sa lahat ng bagay. Huwag kang masiba sa anumang masarap na bagay, ni maging masyadong sakim sa karne. Sapagkat ang labis na pagkain ay nagdudulot ng karamdaman, at ang pagmamalabis ay magiging kapanglawan. Sa pamamagitan ng katakawan ay marami ang napahamak, ngunit ang nag-iingat ay nagpapahaba ng kanyang buhay.